Magandang araw sa lahat. Welcome po sa inyo kung sino man po kayo nandito ngayon at nanonood itong video. I'm sure some of you nandito ngayon dahil dun sa mga post ko about copy trading at nandito ka nga dahil gusto mo na mas detalyadong explanation how it works and how to get started. Yung iba naman siguro is nag-search lang dito sa YouTube kaya na-route itong video. Yun na nga, this video is going to be about copy trading. Explain ko po sa inyo in more detail kung paano nga ba nag-work ang copy trading. Ayoko po sa ng oras ninyo kaya diretso na po tayo. Ang copy trading from the word itself is kukopya ka nga lang ng experienced traders. So instead na ikaw, aaralin mo pa kung paano magiging profitable trader, tadaanan mo pa kung paano mag-risk management o aralin mo pa kung paano mag-trading psychology, yung mga ganyan, kukopya ka na lang ng experienced traders. And tawag sa kanila is master traders na yun na nga, ginawa yung kanilang trades available for copiers at public din yung information kung magkano yung kanilang kinikita per month, yung last nila na mga previous nila na mga trading history, makikita lahat-lahat. Kaya yun yung tutulong sa inyo para mag-decide kung kukopyahin ba niyo yung isang particular na tinatawag na master trader. So basically, wala ka na talagang ibang gagawin. Ang gagawin mo lang is, of course, magbukas ka ng copy trading account. Pagkatapos i-fund mo at hahanap ka kung sino yung gusto mong kopyahin. Now, of course, meron tayong mga, yun ipakita ko sa inyo later, ano yung mga basihan natin kung bakit magandang kopyahin yung isang particular na master trader. Kasi of course, it's still trading, so it still comes with the risk. Pwede pa rin po tayong masunugan ng account or mag-loss ng pera. So to cut it short, in a nutshell, ang pinakaparasa lang talaga pag gusto mong magsimula mag-copy trading is gagawa ka lang ng isang copy trading account on that particular platform na kung saan merong available na mga master traders or available yung mga trading nila for copiers. Doon ka gagawa ng account, which is mamaya pag-usapan din natin doon na sa aking computer. But first, pag-usapan muna natin ano ba yung mga strategy na pwede natin gamitin sa copy trading or ano yung mga basihan para magandang kopyahin ng isang master trader. So dito tayo sa aking computer para ma-explain ko sa inyo na mas maliwanag. So dito ngayon pag-usapan natin ano nga yung mga tinitingnan natin sa isang strategy or master trader para makonsidera nating maganda siyang kopyahin. So andito to actually sa aking website, this is lakson.com, the ultimate copy trading guide. Ilalagay ko din yung link dyan sa video description if you're interested checking this out. So of course, sinamak pa dito what is copy trading, ano yung advantage, but dito na nga tayo sa K-Matrix diretso. Ano yung mga tinitingnan nating matrix sa isang strategy provider. So number one is risk score. So dito makikita if okay ba yung risk management ng isang master trader or other term nga is strategy provider. So pagka low risk, so ibig sabihin conservative siya, maybe like 2% every time na mag-trade siya out of his or her equity. So ganun lang siya kung multi-trade. Now, lagi nating tandaan na the higher the risk, the higher po yung the reward. But on the opposite side, para siyang double-edged sword na yung nga pwede ring mataas din yung maging losses pagka tatalo sa trade, which is of course mangyayari talaga yan kasi walang sino makapredict sa market. So dito sa risk score, makikita niyan mamaya pagka nandun na kayo sa mismong platform, papakita ko sa inyo kung paano to titingnan. So mas maganda, I would recommend na dito lang kayo sa medium risk na down to low risk. So depende na yan sa inyo mga risk appetite. Number 2 is drawdown. So ang drawdown represents the maximum percentage drop in a trader's account balance. So ibig sabihin ngayon, ito yung kanyang maximum lugi bago siya nag-recover if naka-recover na yung kanyang account. So the lower the drawdown, mas maganda kasi tama talaga yung kanyang risk management. Pagka okay yung risk management, magiging mababa din yung drawdown. Number 3 is growth per month. Of course, tinitingnan din natin to. So at least magkopya ka ng merong 5% to 10% na return every single month. So okay lang yan kahit hindi malaki, basta safe lang siya. Kasi imagine if nilalagay mo yung pera sa bangko, tapos ilagay mo lang sa savings account. For example, hindi umaabot ng kahit 1% yung magiging tubo mo per annual yun, annual growth. So dito, monthly, pwedeng possible tong mga ganito, 5 to 10%. Yan nga lang, magbabayad ka ng portion of your profits doon sa kinokopya mo. Kasi of course, that's how they make money, yung mga nagpapakopya. They take a share out of the profits that you make copying them. For example, 20%, 25%. Makikita mo din yan. Isa din sa mga kukonsidera mo dapat para kopyahin yung isang strategy provider. So, strategies na tayo at ito yung mga strategy na pwede nating i-apply to minimize the risk. Kasi nga, of course, kagaya na nabanggit ko earlier, it's still a trading and it still comes with a risk. Number 1 dito is diversify your portfolio. So, instead of just copying one strategy provider, pwede tayo mag-diversify, magkopya tayo ng at least 3.
3 to 5 strategy providers. So pagka merong kang for example $300, so pwedeng maghanap ka ng tatlong strategy provider tapos iisa-isa mo sila $100 each para 'pag nalugi yung isa, babawiin yung isa. And at the end of the day, hindi ka malulugi. So that's how you do to become a profitable copy trader. So number two is manage your risk effectively. So minimizing losses is just important as maximizing profits in copy trading. So for example, maglagay ka ng stop loss o kaya withdraw profits regularly. So itong stop loss, ito yung ilalagay mo sa account mo, which is papakita ko nga din mamaya. Pagka halimbawa nag-lose yung kinopya mo, so pwedeng halimbawa sa isang master trader, kinopya mo is $100, ayaw mong maubos lahat. So pwede kang maglagay ng stop loss na for example, gusto mo lang mag-loss ng 50%, pwede mo siyang gawin. So, ganun ka-flexible yung mag-copy trading. Number three is copy traders with proven track records. Ito na nga yung sinasabi ko na makikita naman itong mga data na to. Makikita mo for the last kung ilang months na siya nag-trade tapos magkano yung kanyang naging profits per month. So, at least meron ka idea ano yung expect mo in the future kung magkano din yung kikitain mo per month. So, number four, monitor performance and adjust accordingly. So, mas maganda din silip-silipin nyo. Pag nagka-profits kayo, pwede din i-diversify nyo naman into other strategy. So, ganun po yung pinaka best practices in how to become a profitable copy trader. Now, dito sa Pilipinas, ang may recommend ko sa inyong platform na kung saan available ang copy trading at saka maraming strategy providers na pwedeng pagpipilian is itong XM. So, dito ngayon, meron silang copy trading at usually yung mga tinitrades na mga nagpapakopya dito is forex, tapos ito precious metals, gold, and then cryptocurrencies available din po dito. Now, napakadali lang dito to get started. Ilalagay ko yung link dyan sa video description para sa kanilang copy trading. And of course, I also have a separate video kung saan dinitali ko, iniisa-isa ko lahat on how to get started with XM copy trading. And of course, still ilalagay ko po yung link dyan sa video description. So, gagawin mo next is tingnan mo yung video description, panoorin mo yung tutorial kung paano to get started copy trading here with XM. So, XM has been around for 15 years and they are available or providing services in over 200 countries if I'm not mistaken. Baka kasi meron na sila mga bagong kinonquer or meron na silang bagong countries na kung saan they make their services available. So, pakicheck na lang na video description. Andyan po yung detailed tutorial. And of course, pag meron kayong questions, doon na lang po kayo mag-comment o kaya pwede nyo rin po ako i-message. Andyan yung mga social media accounts ko din sa video description. Maraming salamat sa panunood and I wish you good luck. And let me know if may question kayo bago mag-proceed. Pwede nyo rin iiwan dyan sa comment section. Mabuhay!